Gracia. Nilagay ko na po ang kanyang IC na arrange ko na po ng maayos at i-resolder na natin mga katik. At habang nag-resolder ako ng pisa, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and pahit na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video. Habang nag-resolder ako, shout out muna tayo sa ating mga kaibigan ng mga tech vlogger. Sana sa mga newbie, suportahan din natin sila. Tulad ni Muchachos Technic, Alex Bautista, Electronic, Basic Bob Electronic, Joy Masoy TV, Maying Tex PH, at sa ating mga mabuting kaibigan dyan ng mga tech vlogger na hindi ko pa na shout out kasi hindi pa ko marunong screenshot ng yung mga kuan sa wall. Pasensya na kayo sa susunod na naman na vlog ko. Shout out ko kayo, ingat kayo palagi. Pasensya nga kayo mga katik vlogger na madalas na akong masyadong nag-upload ng video kasi sobrang busy ko araw-araw. Nag-deliver ng eggs. Ngayon ako nag-upload kasi 2 araw ako walang work kasi na bago ako nakatapos ng second dose ng vaccine. At habang nagpapahinga, nag-aayos muna ako ng mga appliances sa bahay kasi para sa akin ang oras ay gold. Hindi ako mapakali kapag walang ginagawa sa bahay. Ito, inaayos ko ang amplifier na matagal na itong na-stock dito sa bahay kasi ang pisa nito matagal din na dumating, 1 buwan yata, galing pa Vietnam. Kasi ganitong mga klaseng amplifier
parang mahirap hanapin yung mga pisa nito, lalo na yung sticky mga pisa IC. Napili dito.